Ay, gagawa tayo ng caldereta. Pork caldereta to siya. Ito, patatas. Ito, bellpepper. Tapos, hotdog. Champion yung brand. Tapos, carrots. Tsaka pork. 1/2 kilo yan siya. Tapos, ito yung tomato paste, cowbell, evap, tsaka Argentina, at narky. Wala lang dito yung Eden cheese. Subukan natin ang ating bagong whole na recipe. Hintayin natin maging golden brown or brown siya bago natin ilagay ang tomato paste. Lalagay na natin ang tomato paste. Okay, nalagay na natin ang cheese. Hiwain natin ng cubes, ng pag-cubes para ilagay natin at ihalo sa ating pork caldereta. Ang ating finished product. Ating subukan. Sarap. Sarap. Feel na feel mo talaga yung lambot, yung creaminess, tsaka yung cheese. Sarap nito guys. Try natin. Try nyo